guys. -34. Pero hindi pa yan kasali ang hangin. Pag sasali mo yung wind chill, 40 plus. Kaya, ayan. Ang sarap mag-stay ng bed kung ganito ang lamig. Stay warm, guys. Guys, magandang araw sa inyong lahat. Ayan. Free coffee from McDonald's. Ayan, hindi ko ito in-expect. Kasi dahil lalabas ako, pupunta ko sa ibang community ngayong araw, ngayong umaga. Nag-drive thru ako ng McDonald's para mag-pick up ng coffee kasi kanya storm, sobrang lamig, mahangin. Para pag may stock ako sa daan, at least meron akong coffee. Meron akong dalang tubig. Ayan, dahil kong dala-dala yung hot water bottle ko, pero iba pa rin ang coffees pag may stranded man ako at kasi hindi ako makakatulog. Pero hindi. Ayan. At itong coffee ay free. You can expect yan. Thank you. Thank you McDonald's for your free coffee. Ito daw free coffee para sa nakita nila na nakasabit yung ID ko. Kaya sabi nila ito free daw yung coffee sa health worker. Thank you. Dahil kagabi, grabe. Ayan. Makapal. Halos 2 linggo na ang storm